Today, we'll walk through how to generate your financial statements or FS using the Abrafi.ph. First, navigate to the side menu, I click ang Reports at iselect ang Financial Statement Generation. Once there, I fill out ang inyong company information kasama ang inyong name, address, PIN at contact details. Sa VAT status, piliin mo lang kung ano ang naka-indicate sa COR mo. Piliin ang non-VAT registered kung percentage tax ang nakalagay. Piliin naman ang VAT registered kung value-added tax. Ang VAT exempt ay usually ginagamit para sa agricultural products at ibang exempted businesses. Ang zero rated naman ay may VAT pero subject to 0% ang transactions. Pero don't worry, kadalasan para sa small businesses, non-VAT lang ang ginagamit. Then, piliin ang type of entity ninyo, kung sole proprietorship, one-person corporation, partnership, or cooperative ang business mo. I-enter ang inyong registration details including your DTI business name registration number at ang inyong specific line of business. I-toggle on mo lang ang registered as Barangay Microbusiness Enterprise or BMBE kung meron ka nito. Kung wala naman, pwede mo lang siyang skip. Then, para sa pag-generate ng FS mo, pwede mong piliin ang calendar year na kadalasang ginagamit ng professionals at sole proprietorships or custom fiscal year na mas common para sa companies. Sa generation page, piliin ang year, i-reload ang inyong data, at i-enter ang necessary title at signatory information. Maging maingat sa audit option. I-tick lang ang checkbox na ito kung ang inyong statements ay officially audited na. Finally, I click ang Generate Combined FS-PDF. I-check lang ang mga naka-red na information, then I click ang Download PDF. At ganun lang kadali mag-generate ng financial statement gamit ang Abrafi.ph.